Sa maruming sapa na ito dito sa Barangay Sindalan, Siyudad ng San Fernando, Pampanga, naabutan ng CLTV News. Napatawid ang isang mag-ina na akay ang kanyang bunso. Ang marahang agos ng tubig ay naging dahilan para bahayan ito ng mga lamok. Kung mahina rin ang iyong sikmura, tiyak hindi ka tatagal sa umaalingasaw na amoy. Ngunit para sa pamilya ni Florica Vera, ito'y bahagi lamang ng inaakit nilang masukal na bakuran ng munting barong-barong na bahay na ang pundasyon ay iniangkla lamang sa poste ng kuryente. Sa pagpapahintulot ni Aling Florica na ikwento ang kanyang kalagayan, inamin niya sa CLTV News na labag sa kanyang kalooban ang paninirahan sa tabi ng sapa. Umakit na lang po kami dyan sa taas. Yung mga anak ko, baka po mamaya, maanuhan po ng malunod yung bunso ko. Yun na po ang kinakatakot ko. Pero dahil raw kinapos sila ng pera sa pambayad sa upa, bunsod ng kawalan ng pagkakakitaan ngayong pandemya, dito na sila namugad sa tabi ng sapa. Kasi nangungupahan din kami rin din doon eh. Kaya nalipat kami dito para magtrabaho na maayos-ayos. Okay. So yun, nung nangapahan kami dito, yun nga po, nagkaroon ng pandemic, nagka-lockdown, hindi rin po ako makapangalakad. Hindi rin po makapagtrabaho yung asawa ko. Kasi nga po nag-lockdown. Ilang buwan na po kayo nandito? Dito sa... Dito sa bago dito, 6 months po. Dati po, saan po kayo nakatira dito? Diyan po sa may baba po dyan, nangungupahan po kami. Taga Caloocan City si Aling Florica at doon daw sila matagal na nanirahang magkakapamilya. Ngunit dahil sa lumiit na oportunidad, tinangka nilang magtungo dito sa probinsya. Dati po kami doon nakatira sa sa Maynila. Sa Maynila? Opo, tapos na Saan po sa Maynila? sa Caloocan. Caloocan. Paano po kayo nalipat dito sa Pampanga? Ano po, gawa po sa mga biyanan ko, sa nanay ng asawa ko. Napunta po kami dito para maghanap po ng trabaho. Ang pangkarga na solar panel sa debateryang ilaw ang diskarte nilang magkaroon ng liwanag tuwing gabi. Wala pong kuryente. Yan lang po solar. Kaya maging ang panganay niyang anak, hindi maiwasang dumaing. Po, naapektuhan yung pag-aaral namin kasi palipat-lipat yung lugar namin. Aminado si Aling Florica na isa siya sa mga umasa sa pangakong pabahay para sa mga mahihirap ni Pangulong Rodrigo Duterte. Hanggang sa huling sona ng Pangulo, ito pa rin umano ang gusto niyang marinig. Ang gusto ko lang po yung may ayos kaming tirahan ba? Nagtatrabaho bilang maintenance man sa isang kumpanya ang mister ni Aling Florica. Hindi permanente ang kanyang trabaho dahil kontraktual lamang ito. Kaya dasal niya, regular na trabaho, gaya rin ng naipangako noon ng Pangulo. Siyempre, hindi na rin po masasabi kung hanggang kailan yung trabaho ng asawa ko dyan. Hindi naman po mapangmatagalan din yan. Ako po, kung minsan hindi rin po ako makapangalan, minsan nagkakasakit din po ko. Hindi napabilang ang pamilya Vera sa programa ng Administrasyong Duterte sa tinarget na 10,000 participants sa Balik Probinsya, Bagong Pag-asa na pinondohan ng 3.2 billion pesos. Kabilang sa mga tatanggapin sana niya kung pasok sa programa ay ang transportasyon, relocation assistance, transitory family support packages at livelihood settlement grants. Sa datos ng Philippine Statistics Authority noong 2018, umabot sa 3.6 million ang bilang ng mga informal dwellers gaya ng pamilya Vera sa urban area. At gaya ni Aling Florica, umaasa rin silang mapansin ng pamahalaan at maiangat sa laylayan ng lipunan. Paulo G. Santos, CLTV News.